Daming laman pala nito. Nakakatuwa. Na-excite ako. Okay. Welcome to YouTube channel. Hello guys! Welcome to our YouTube channel! Welcome to our YouTube channel. For today's vlog, mag-a-unbox tayo. Meron kasi kami na-receive way from Taiwan. Inisip ko anong country. So, natuwa kami kaya naisipan ko lang siya vlog. Natuwa ka ba nung na-receive natin yun? Yung reaction mo. Anyway, so hindi na natin papatagalin at uumpisa na natin buksan. So, dinala to dito sa bahay. Last week yata. Ngayon lang namin i-unbox. Basahin mo nga, Matt. Ano tong nasa box? Basic home baking set. Okay. Babalik pa lang mag-start mag-bake. Kasi parang tingin ko, so mga basic needs mo in baking. So baka nandito. Let's start unboxing. Gusto mo ikaw mag-open, Matt? Mag-open. Yay! Uy! Ba't ka nandiyan sa ano? Sige, open itong ano. Yung gift. Okay. Kasi pa kayo na. Ay, na natin na. Isa naman. Fine! Fine! Kaya naisipan ko rin siyang i-vlog kasi box pa lang. Ang ganda na niya. Nakaka-excite. Kulay? Ano color? Pink. At white. Pink at white daw nga naman. Oo nga naman. Medyo hirap siya buksan. Oops, isa-isahin muna natin yung paglalabas ng gamit, ha? Kasi sa gilid, mayroong nakalagay kung ano yung mga laman siguro sa loob. So, iisa-isahin natin. Hanapin mo yan dito. Ng marker. Tapos, i-check mo. Lusot ka dito sa ilalim. Okay, let's start. Sabi nga muna natin ito. Careful. Okay. Okay. So, ito ha. Hahanapin mo siya dito sa... Ito Wait po. lang. Wait lang. Ayan, So, dito. ito po. Wait lang. Baba ka. Dito nakikita. Dito ka. Yan. Yan. Tapos para makita dito sa video. Okay. O, sige. Kuha ka ng item. Kuha ka ng item. Ito po. Okay. Ano yung item yan? Hanapin mo dito. Ayan po. Anong basa mo dyan? Floor. Sifter. Sifter. Flour sifter. Ano yung flour sifter? So, ito, first item. First item, parang. So, ito. So, inside, meron siyang flour sifter. Check mo. Makita na natin yung flour sifter. Okay. Sinasala natin to kasi para, if ever merong mga lumps doon sa, Ano lunch? mga buo-buo, para hindi masali doon sa pag-bake. Or, yung foreign objects. Ano yung foreign objects? Baka nalagyan ng staple wires, baka nalagyan ng bato. Ano pa? Sige, kuha pa isa. Ito po. Ano yan? Napin mo dito. Ito yan po. Basahin mo. Aluminum foil. Tart. Mold. Mold. Aluminum foil, tart mold. So, pang tart siya. Basically, para siya sa tart. Pero, pwede mo naman siyang gamitin sa iba. Like, teka, hindi ako makita ba? Tart, or yung mga fruit tarts. Pero, pwede mo din siguro siyang gamitin doon sa mga Graham something. Or cheesecakes na ganito lang yung size. Okay, so, okay. Next item. Next item na nasa loob ng box. Ito po. Ano yan? Ito muna tayo po. Sige, hanapin mo. Sige, ayun na yung hanapin mo nasaan siya. Basahin mo. Ano to? What do you call this one? Measuring cup. Measuring cup. Measuring cup. Numbers. Halimbawa, kailangan mo lang ng 50 ml na water. So, ayun. Or 150 ml na milk. Yun, dito mo i-measure. Ganun. Yan. Sige, ano ba yan? Ito po. Ayan. Saan siya? Lion Ito lang. yan, sa kabila. Oh, nasaan? Ito po. Anong tawag sa kanya? Paper baking cup. Paper baking cups. Pwede mo rin lagyan ng cupcakes. Pwede. Pwede. Paper. Paper baking cups. Pwede mo lagyan ng cupcake. Pwede mo lagyan ng paper. Dito na yung cupcakes. Dito. Next item. Bilis. Para marami nakuha natin lahat. This. Ito mo. What's that? Baking paper. Baking paper. Okay. 5 meters baking paper. So, yung haba niyan,
is 5 Di- Yan yung gagawin mong liner pag halimbawa mong bibake ka, ilalagay mo yan sa ilalim para hindi nakadikit dun sa baking pan mismo. Dami naman pala nito. Nakakatuwa. Na-excite ako. Okay na. Ano siya? Isa po. Ano ba sa kanya? Ano niya? Bowl. Stainless steel mixing bowl. So dito tayo mag-mix. Stainless steel. Wow! Next item. Ay, papahanap ko sa'yo. Ay, ang cute-cute nitong kulay pink na to. Para saan yan? Nabi mo nga. Diba ba? Yan yan. Okay, basahin mo. Basahin mo. Stainless steel. Whisk. It's all whisk. Pang mix. Yan. Ano naman minsan? Kaya? Next item. Next item. Wow! Ito din. Super cute. What is this, Matt? Ito yan. Yan. This is an 8-inch what? Cake pan. 8-inch cake pan. Ang cute niya. Kulay pink. Tapos, yung natatanggal siya, ano? So, yung bottom niya natatanggal. This is so nice. And it's so cute. It's pink. Aluminum foil. LA203. Ano yun? Aluminum foil. This is one. This is one. Bakit natin ko ito? Mas dry. Pastry bags. So, ito, meron pastry bags din nakasama. Dito nilalagay yung mga pang-icing para madali siyang i-whip. Ayan, ito yung ilagay dun sa cake. Yan, papasok mo dyan yung mga pang-frosting natin. Okay, next. Wow! What is this? Alam mo na din ba siya? Ang cute, kulay pink. Baby pink. Baby pink. Kasi iba-ibang shades yung pink. May baby pink, may fuchsia pink, may old rose. Diba? Parang ganito old rose yata to. So, ito is what? Napin mo. Oven meat. Meat. Nilalagay sa kamay or gloves. Oven meat. Oven meat pala tawag dito. Ito pala gloves. Oven meat. Kasi, parang pang-baby yung mga meat. Masarap, it's so cute kasi kulay pink. Okay, sura mo. Okay. Para malaman yung ninang Rachel kung talaga ba kompleto yung pinadala niya. Ready check natin. This one is baking mat. Ay, si Matt! Si Matt, pag-bake! Baking mat, meron siyang mga measurement. Siguro pag gagawa ka ng same size ng mga cookies or shape mo dito. Ganun. O, check mo na. Ito na nakita na natin si baking mat. This one. Yan, check it. Check the baking mat. Baking mat! Yan. Next. Ay, what's this? This one is? Alam mo kung ano to? Alam mo kung ano to? Pamalo. Pamalo ko sa ito pag bakulit ka. Hanapin mo to dito. Ang itsura niya. Ay, hindi pala sa kabila. Pala siya. Sayin mo. Silicone. Spatula. Spatula. Silicone spatula. Pati kulay pink. It's so cute. Next day. Baka masulatan tayo. Ay, ang galing nito, Mat. Oh. So, meron ding plastic dough cutter and scraper. Hindi na i-focus. So, merong plastic dough cutter and scraper. Gusto ko yung mga dito kasi. This is plastic dough cutter and scraper. So, meron siya. Check, mami na lang. Okay. Next. Wow! Meron ganito. Cookie cutter. Okay, mga cookie cutter. Pagod ka na? Pagod ka na? Ito ko check na nga lang. Napagod pa. Okay, check ka na lang. Ay, hindi natin na-check tong paper baking cups. Check mo yan. Tsaka si aluminum foil. Oh, ito ang mga cute. Tignan mo, hindi ng isa. Ano tawag dito? Measuring spoon set. Oh, measuring spoon set. Check mo yan. Meron dito sa loob. Yan. Yan. So, for this side, complete na. Complete na yung checklist dito. Meron na siya. So, meron na dito na. So, maglalagay tayo ng isang item. This one is, mga separator to. Egg yolk separator. Oh, egg white. Egg yolk. Egg white separator. Ayun sa'yo mo. Egg white separator. Oo. Ay, ganito na ako next. Kasi dati gusto kong bumili ng ganong gadget. Nakita na namin sino nga to? Egg yolk separator. Yun yung naalala niyo tuloy. Egg white separator daw kasi to. Egg white. Ano ba yung egg yolk? Yung laman ng itlog, yung color yellow, gawa sa sulfur. May sulfur yun? May sulfur yun? Meron yan. Okay. Next. Yun pala. Pastry set. So, pastry set. Ito yung mga tip para dun sa pag nag-icing, nag-frosting, kung anong klaseng tip yung kailangan mo. Depende dun sa gagawin mong design. Yan. Tapos, this is medium low pan.
pan. Medium loaf pan. Yan, pang banana loaf. Yan, pwede natin dito ilagay. Or, ano pa ba yung carrot loaf. Yan, dito natin i-prepare. Hindi kaya tumangitin pagka ano mo, nag-bake. Kasi ang cute niya yung nakakahinayang kung nasubo. Isa pa naman ako madalas ako. Minsan o madalas nakakasunod. Ano hinayang? Hinayang, sayang. Pag kunyari, yung paint naging nagkaroon ng stain, naging black, sayang. Sayang, bumumi na, ganun. Sayang, nagkaroon ng stain. No stain. Mancha. O, check mo na si medium loaf pan. Ting, ting, ting. Tapos, ito. Ay, ang cute naman ito. What do you think is this? Ano yan? Saan mo muna? Silicone Brush. Silicone pastry brush. Yan, ito. Gagamitin mo. Halimbawa, kailangan i-brush muna ng pan para ma-brush mo ng butter, ganyan. Para hindi mag-stick dun sa pan yung ibibig mo. Oh, cute ang brush ko. Meron pang maganda dito. Meron maganda na dito. 5 na lang. This one. And ang saan ay? Pamalo. Pabalot ko sa bata, makulit. This is what? Find it here. Oh, pwedeng pang-masahe. Wooden rolling pin. Ito yung pang-flatten. Yan pag nito. Hindi pa kami mag-debate Wala na pang yun. ingredients. Kaya nag-box na namin para alam namin kung ano pang nakagamit. Ito sobrang cute. Baby, puro pink talaga sila. Nakakatawa. So, hanapin mo saan to. Ayan. Meron siyang bilog-bilog like this. So, anong basa sa kanya? Anong name nito? 6 cups muffin pan. Baka sulatan to. 6 cups muffin pan. Dapat din sila puro pink. Ito pa ba? Ito. Ito. Ang tutuloy. Ching, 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 ching. Anong basa dito? Cake stripping knife. Tapos na matapos. Meron pa. Ano to? Pink. Pink what? 7-inch baking pan. Yan na ba po yun na? Hindi pa. Siyempre, ito nakakatuwa din. Kasi kung meron kang mga tools, meron kang mga gamit Titignan pang ko bake. kung konti na lang ba yan. Recipe. Ayan. So, di ba, kung ikaw mag-start ka palang mag-bake, syempre, bukod dun sa mga gamit na kailangan mo, mga gamit na dapat mong i-prepare, syempre, hindi mo wawala din yung kung ano yung i-bake mo. Kaya, Patingin na ba? kita ko lang muna. Yan. Syempre, dapat meron kang mga recipe. Bakit iba ang nakasulat? Chinese characters kasi nga galing tong Taiwan. Kaya yung sulat, ganyan din. Hala, yun lang. Ay, hindi, baka may English. Hala, yun lang, puro Chinese. From the table of contents, hindi mo makita. Masyadong maliwanag. Lahat nakasulat ng Chinese. Mag-aaral muna tayo. Bukod sa pagbe-bake, mag-aaral muna tayo ng magbasa nito. Saan? Ito pa naman sayang ang ano ng recipe para sa sarap. Yung dito natin gagamitin din yung yung muffin pan. Oh, ito yung mga pang-tarts. Wow, maganda ng mga ito yung cookie. Dito gagamitin natin yung mga cookie cutter. Ganito yan gamitin. Oh, Paano? kunyari, ganito po. Gagawin mo rin ganyan yan. Oo. Kunyari, ganyan. Ganyan yan. Po. Ganyan. Ganyan. Po. Tapos, pag ganyan po. Okay, gano'n, no? So, wala na ba naiwan sa box natin? Sobrang cute ng mga items. Sobrang kaganda. Sa next vlog natin, ano ba gusto mong i-bake? Gusto ko, sa birthday ko po, mag-bake ako ng cake. Cake? Anong flavor ng cake? Ang hirap naman. Strawberry. Wow, strawberry cake. Sige ba? Sakto kulay pink. Tingnan natin kung magiging pink yung cake mo. Okay lang sa akin. Okay, sige. So, yun. Try natin gumawa sa next vlog ng strawberry cake para sa birthday. Gusto ko mag-thank you, bestie. Maraming salamat sa pagpapadala mo nito. Sobrang na-appreciate namin at natuwa kami. Ginagawa niya ng laruan, bestie, yung iyong regalo. Rolling pin yan, hindi yung pamukpok. Ingat ka dyan palagi. God bless. Thank you sa mga gustong mag-start din ng baking experience nila. So, ito siguro yung mga basic talagang magagamit niyo pag mag-bake. Sana nakatulong sa inyo itong vlog na to.
At kung nagustuhan yung video na to, please hit the like button and subscribe. Don't forget na pindutin din ang notification bell para mas updated sa mga latest uploads. Wow! Vlogger ng vlogger ang dating natin to. Thank you so much guys for Ang watching. dami na natin vlog. Marami na tayong vlog. Ilan na? Hindi ko na ito mabilang. Sobrang happy. So yeah, thank you for watching. See you again on our next upload. Bye! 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 Pakita. Meeting na buglo. Baka isasaw-saw yan pag sa pulbos tapos tigan na dorman. Ano pa? Ding!